So, ayun, may bibilhin ako mga pang-gift ko sa Pasko. Ayun, pang-regalo. As in, ganon. So, may kogi atay! Kasi naman walang taga-video. Lagi na lang ako nag-video. Advance Merry Christmas pala sa inyong lahat dyan. Sa inyong lahat. Charot. So, ngayong araw na to, ngayon ako lang mag-isa ngayon kasi iniwan na kasi niya ako. I never meant to break your heart. So, ayun, mag-isa na naman ako. Lagi naman kasi ako mag-isa. Kasi, pumunta sila ng Tubiga raw at hindi ako sinama. Kung napapansin nyo, may ID akong dala-dala. Kasi, sinisigurado ko lang na, sa train, di ba? Minsan, minsan baka di ka makasakay kasi nga, hinihingian ka pa nila ng mga vaccination card, gano'n. Minsan kasi, like kumakain ka ng restaurant, hindi ka rin hindi ka papasukin o hindi ka pakainin kasi kinukuhaan ka talaga. Pag dito kasi sa Manila, as in hinihingian ka talaga nilang vaccination card, ayun. Kaya naninigurado lang para di niya ako iwan. It's not easy letting go. Nadala na kasi ako nung iniwan niya ako. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Ayun, let's go! Tayo papasok na sa elevator. Sa elevator! Ayun, dito na ang elevator. Mag-press na tayo ng elevator. Wow! Dito pa lang ako sa Libertad. So, sasakay muna tayo ng train. So, ayan guys, papuntang Baclaran. So, dito na ako sa my train. So, hi! Sa madilim! Grabe! Aray ko. So, papasok na to sa train. Kailangan ko sumakay. So, sobrang ingay dito sa Manila! Yung mga jeep! Ang ingay! Baclaran lang, te! Ticket. Yung next station ngayon, Baclaran na po. So, ayan guys, malapit na tayo bababa. And then, hintayin lang natin tumigil ang train siya. Doon tayo pababa. Mali, dito. Parang akong baliw, Char. Nandito na ako sa Baclaran na yung siksikan yung mga tao. Yan, parang sardina, Char. So, wakas guys, nakarating na rin ako sa Baclaran. So, yun. I'm here na talaga. I'm here na. So, ang ingay ng mga tao. So, ayan guys, ang daming mga bilihin. Ayan, sari-sari store. So, guys, bili na kayo pag gusto nyo bumili. Ayan. Bala kayo dyan, oy. So, ayun guys, daanan ng tao, daanan din ng mga motor, sasakyan. Kaya minsan, ang sikip talaga. Ang sikip. Yan, aray. Aray ko pa. Wow, may magandang dress ako nakita. Yun, red, color red. So guys, pupunta tayo sa dulo ng walang hanggan. Maraming mas mura, mas maganda, mas di kalidad. Charot! May baha dito baha. Kasi nung bumagyo, ayun, bumaha. Guys, may baha. May baha talaga. Ay, so, tayo itatawid sa baha. Paano kaya tumawid? So, yun guys, siksikan talaga dito. Ganyan talaga sa Baclaran, siksikan. Pero kailangan natin makadaan. So, ako'y naliligaw na yata. Ako'y pupunta sa simbahan ngayon kasi maghanap tayo ng shoes na mabili. Ayan. Guys, may nakita akong shoes banda roon. Mukhang maganda. Yung ay siya, color puti. Pero hindi tayo makadaan, masikip. Nahanap ko na yung shoes na hinahanap ko ito. Wow! 650 lang siya. Yan. So, ang daming mapagpilian dito ng mga shoes. Ayan. Pwede, mamili kayo. Yan, maghanap pa tayo sa iba. Yun, may bra. Nahulog ako. May mga pantalon din. Yan. Balik tayo guys. So, kailangan natin bumalik sa may sapatusan. Puro gown na kasi yung mga bentahan dito Ayan, mga gown. Nasa na tayo bentahan ng gown ngayon. Wow! Yun, mga dress. Palobat na talaga ako. Malapit na ako malobat.
guys, may mangga. Bili tayo. Magkano to, kuya? Wow! Ang sarap ng mangga. Asin lang, kuya. Walang toyo. Toyo. So guys, nakarating na talaga ako, no? 7:30 ako nakarating talaga sa bahay. Sobrang siksikan sa sa Baclaran. Sobra talaga. So yung mangga nila 50 pesos. Yan. 50 pesos yon. Grabe, ang mahal. Kaya ang gusto. Kumukulitan ko na. Gustapang. Nabubulunan ako ng sobrang gutom. Gusto ko pa sana mag-vlog doon kanina sa mga street food. Kaya lang di ako maka-vlog kasi nga, lobat na yung cellphone ko. Pumunta ba naman doon na 19%. Ang bilis nang malobat ng cellphone ko. Isang mo lang doon, lobat na. Ang bilis kasi malobat kasing bilis din ang pag-iwan niya sa akin. Yan. Ang sarap. Wow! Gusto nyo? Dahan-dahan lang sa pagkain. Nabubulunan ako Nagugutom kasi ako. Kaya na. Wala lang nguya-nguya ang kain. Diretso lang yun. Gatay naman, nagutom ako. Nabulunan ako, tubig muna. Nabulunan ako yan. Pikachu? Ganito pala yung feeling na pag gutom na gutom ka. Parang, binibilisan mo yung pagkain. Show my rice. I-focus mo sa pagkain, sa akin. Yahoo! Sa bagay, di naman siya nakafocus sa akin. Pang commercial. Chill muna. Stop. Action! Pang commercial. Ganito. Pang commercial. Ano ba? Ako'y busog. Busog sa tubig. Yan. Wow! Ganun pang commercial. Ang sarap. Tapos rice pa. Maanghang ito. Sobrang anghang. Ang sarap. Isa pa ako. Meron siyang toyo, tapos yung siling mga yan, sarap. Sili. Yan. Tapos kainin mo na. Tusukin mo, tapos kainin. Ba? Tulok. Sarap. Wow! Ang sarap. Grabe ang sarap. Kakain ko lang, ingay mo. Ito naman, siomai. Sarap ng siomai. Paborito ko talaga ang siomai, no? Sobrang paborito ko. Natokan ko. Yun na yung kanta. Natokan na ka. Sa Pasko nga pala guys, pupunta ako sa kaibigan ko. Classmate ko ha. Ano ba? Ubusin mo muna yung rice. Tsaka pagsalita. Okay. Tapos na ako kumain. Sa Pasko, pupunta ako kay sa classmate ko na taga dyan lang sa kabilang building. Magkatabi lang kami ng building. Ako dito. Diba?
ba siya dyan. Yun. Yung classmate ko na yun. May anak na rin siya. 3 yung anak niya. Nag-aral siya ulit. Pero maganda yun. Maganda pa sa akin. Kahit may anak na, sexy pa rin. Walang pinagbago. Nagmo-model kasi yung dati. Model. Ay. Next, mangga naman. Itong mangga na to, may bagoong na siya. May bagoong na. Yan. Siyempre, di ko siya mauubos. Yung rice ko, ang dami. Ubusin mo kasi yan. Totoo lang, hindi naman na kasi ako malakas kumain. No. Asin! Asin! Ano lang yan? Sarap eh. Mangga. Mangga gamit, katulad ng ex mo. Bitches come and go, bro. But you know I stay. Taas lang! So guys, babay na dito na magtatapos ang ating vlog. And don't forget to like, subscribe, and so guys, tapos na tayo. Ayan, tapos na ako mag-vlog. Ayan, so tapos na tayo guys. So, ayan, babay na. Ako'y nahihilo. Gabi na.